tayo natatanggap ng mga comment galing sa ibang tao. So, dahil ka daw ba sa umalis sa Kalingap dahil ikaw daw ay mayroon ng sinasandalan ibang tao o ibang grupo? Kung mananatili ako sa Kalingap, hindi ko pagpapalit ang mga kaibigan ko nang dahil lang sa Kalingap. Ikaw ba ay may sama o may galit ka ba kay Kuya Val kung bakit naisipan mong umalis sa Kalingap? Marami rin ako nababasa ng mga ganun. Actually, itong mga question na to ay mga nababasa ko lang sa mga comments pag nagla-live kung sino sa amin. Marami kasi mga ganun. Masama ng loob ko dun sa So, ayun po, at nagbabalik ang trio, Kuwela, Kapamilya, Kabarkada, Kapuso, Kapatid. Ang dami nating pinapanigan na. Mas maganda kasi maraming kaibigan, maraming happy. Happy. So kaya kami nandito, siyempre, pagkakataon na rin po ito habang nandito pa kami sa San Felipe Compound. Actually, kakatapos lang namin kumain at mag-live. So ngayon naman po, ang gagawin namin ngayon is question and answer. Yan. Mag-question po kami kay Jay sa mga bagay-bagay. Ito po ay wala po to script. Biglaan na isipan lang namin na mga question and answer. Sandali lang po at dumaan naman ang airplane namin. Sinabi ko sa iyo, pagdadaan ka rito, magpatay ka ng makina mo. Bastos ka. Ingay-ingay. Okay, go. So yan, siyempre ang una-unang question natin yan, ang una-una kong tatanungin. Kasi marami ang mga nag-message, marami ang mga nagko-comment, marami tayong natatanggap ng mga comment galing sa ibang tao. So, dahil ka daw ba sa umalis sa Kalingap dahil ikaw daw ay mayroon ng sinasandalan ibang tao o ibang grupo? Nabasa ko rin yun sa Please explain. Nabasa ko rin yun sa mga comment. Marami na ganun nga daw, kaya lang daw ako umalis kasi may sinasandalan na daw ako. May mga bigatin daw ako na sponsor. Nakalaban daw ng Kalingap. Okay. So ano yung paliwanag mo? Una-una, wala. Pangalawa, may sarili akong pag-iisip, at pangatlo, wala akong sinasandalan. Totoo yan, wala talaga. Yung upuan lang yan. Yung upuan lang, ito. Sinasandalan ko. Kung malaglag ka. Pero yun nga, minsan kasi ang pangit lang ng mga mindset ng ibang tao, porket hindi ba pwedeng maging malaya? Ay, gusto ko nang maging malaya eh. Diba? Doon sa sinasabi mo, gusto mong maging malaya, bakit ba nung sa Kalingap ka pa? Ano ba yun? Nasasakal ka ba? Nasasakal ka ba? O wala ka bang kalayaan? Hindi ka ba malaya? Wala talagang kalayaan kasi bukod dun sa sinabi dati na, di ba, kaibigan ko yung Kalason. Ganun yung nangyari, parang naging big deal sa kanila. Ang dami nating kaibigan doon. Isa pa yun. Ako gusto ko kasi na maraming kaibigan. Kung mananatili ako sa Kalingap, hindi ko pagpapalit ang mga kaibigan ko nang dahil lang sa Kalingap. Hindi ko talaga pagpapalit yan. Kahit malaki yung utang na loob ko kay Kuya Val, pero hindi ko pagpapalit yung mga kaibigan ko nang dahil lang sa Kalingap. Okay. So ito, another question ulit. Ikaw ba ay may sama o may galit ka ba kay Kuya Val kung bakit naisipan mong umalis sa Kalingap? Marami rin ako nababasa ng mga ganun. Actually, itong mga question na to ay mga nababasa ko lang sa mga comments pag nagla-live kung sino sa amin. Marami kasi mga ganun. So, ganun. Wala naman talaga sa totoo sa kay Kuya Val. Masama ng loob ko dun sa mga kasama natin. Alam na nila kung sino-sino sila. Pero yun nga, hindi naman lahat. Talagang may mga kasamahan tayo dyan sa Unicap na talagang naging solid natin kaibigan. Like Ramil Bonita Aragon. Diba? Kung pa tiga doon talaga yan. So
wala akong tampo kay Kuya Bal. Kundi doon lang sa mga nang api sa akin noon. Siyempre masama pa rin loob ko sa kanila pero pinapasa Diyos ko pa rin. Nahayaan ko na lang. Yung sa mga ginawa. Kasi brutal yung ginawa nila noon. Talagang dinown nila Pinersonal ka? tapos pinersonal nila. Kaya hindi ko talaga makalimutan. Okay. Yun lang. Wala akong mantampo kay Kuya Bal. So ito, masyadong controversial na mga haka-haka ng mga iba. Ikaw daw ba ay isa ng kalason o team bubuli kaya ka daw umalis sa Kalinga? Una, yung kalason, dati pa naman kaibigan natin yung mga kalason nung nasa Kalingap pa ako. No, Kalingap pa ako. Kasi yung kalason is under ng Kalingap yan. Kaya hanggang sa naging kasundo na namin, yung mga kalason, hanggang sa naging kaklose na namin, nagulat na lang kami na nagkaroon ng issue. Nung nagkaroon ng issue, bigla kaming pinalaylo sa kalason. Ay, hindi naman po pwede yun kasi may mga kaibigan kami doon. Hindi naman po pwede na basta-basta na lang kami aalis. Parang ang sama ko namang kaibigan no, kung nangyayari. Kaya ayoko talaga. Hindi ako member ako ng kalason pero hindi ko anong tag dito? Dahil marami akong kaibigan doon. Ano pa yung ibang tanong mo? Yung bubuli. Iba pala kasi dati, yan pa yung haka-haka dati sa akin simula sa pool. Kaya nga inahadlangan ako na makapunta doon. Noon sa diet, nung mga panahon na gustong-gusto ko nang pumunta. Maraming humahadlang, maraming naninira sa akin. Sabi nila, timbubuli daw ako. Tuta daw ako ni lipstick, ni Libayan. Dahil tiga-tagig daw ako. Isa nga lang masasabi ko, bali pala yung kapatid ni Kuya Bal, tiga-tagig din, di bata rin pala yun yung Libayan. Si Kuya diba? Bro. Oo, si Kuya Brooks. Ayun na lang isipin nila eh. Ayun yung pinagpipilitan nila. Ayan na naman po yung aeroplano. Ilang beses, pangalawa ka na, pag pangatlo bukas, babatuhin ko na kayo. Daanan po kasi dito, daanan. Sumusobra na itong aeroplano na to eh. Daanan po yan. So never po ako na naging timbubuli. Simula nung sinabihan nila ako, timbubuli daw ako. Mukha lang akong bully at mahilig lang ako mambuli pero hindi ako timbubuli. So never po kasi kahit tanungin nyo sila Ate Andrea D. Kasi nagtataka na sila ngayon ba't daw naging, kung hindi daw timbubuli pero nakitang-kita na daw ngayon ng mga close na daw natin. Siyempre, naging kaibigan na nga. Kasi naging okay naman na dati, di ba? Naging okay. Kaso, maraming asar kay Churba at Ingrata. Kaya lahat ng nakapaligid kay Ingrata at Churba, inaano din nila, ginagawa nila ng issue. Sinasama na nila sa galit. Oo, sinasama nila sa galit. Kasi wala silang, tutusin na ito, real talk. Yung mga banat nila kay Ingrata, parang alam yun, nonsense. Tapos, may content lang. Mema. Hindi katulad nung pag si Ingrata ang gumawa o si ng rebat, parang sa pool sila. Katulad nung sa akin, may isang reactor dyan, ang ginawa sa akin, imbis na i-rebattle din sinasabi ko, ang ginawa, hinusgahan lang ako ng hinusgahan. Pero sa reaction niya, yung reaction niya doon sa mga sinabi ko doon sa live ko, natin, wala. Puro panghusga lang. Yan si Jay, inobserbahan ko na yan. Doon panahon na unang kita ko dyan, alam ko na yan, iba na ang galawan niya. Panghusga, di ba? Kaya ikaw ba naman to? Walang binanat na maganda. Hindi ako timbubuli, yun lang. At hindi ka rin kalason. Ngayon, kalason ako. Okay. Nilinaw lang natin kasi marami kasi nagtatanong dyan. Kaya ka umalis sa Hindi nga yung dahilan. Dahil isa ka ng kalason. Matagal na akong kalason eh. Matagal na. Matagal na akong kalason. Nung simula nung natatag yung kalason na yan, at yun nga, kadikit nga ng Kalingap yan, kaya ako sumali din. At naging kaklose ko sila, pang-apat ka na. Babatuhin ko na kayo talaga. Kasi nga po, ang Team Kalason po ay sila po yung sponsor namin ng Kalingap sa pabahay. Tapos hanggang sa naging kaklose na namin, biruan, kahit mga professional na tao sila, hindi basta-basta, yung iba nga mas mataas pa kay NGC.
Di ba? Kung tuturing. Oo. Mas mataas pa yung kalidad. Pero nakikipagbiruan sila sa amin, nagiging normal silang tao kasi nga, hindi rin naman kasi kami masamang mga kaibigan. Kaya yun, naging ka-close namin sila lahat. Yun, no, nga. Kasi nga, pag sinasabi kasi ng iba, pagka kasama ka na nila Ingrata, nila Shorba, ganda rin ugali mo. May plano ba kayo na pataubin si Kuya Bal? Na. May plano daw na pataubin si Kuya Bal? Oo, wala ah. Nang mahirap kasi sa mga yan ang mahirap. Mapapatao ba yung 1 million ng subscribers? Mapapatao ba yun ng mga ilang piraso lang yun? Oo. Tsaka yan kasi yung bukang bibig nila na yan. Kung matatandaan nyo, lahat ng sponsor ng mga dating nagreklamo, bukang bibig ng mga basher, may plano lang na siraan si Kuya Bal at pabagsakin si Kuya Bal. Pabagsakin yung mga tamang mo. Kahit sino na bumabanat na parang nag-neutral, yung hindi pumapanig ng gusto kay Kuya Bal, sinasabihan nila agad na sisiraan si Kuya Bal para bumagsak. Gusto lang pabagsakin si Kuya Bal. Lahat naman nakakasawa na rin naman paulit-ulit na yun. Pero never namin never namin inisip yan. Pinupunta si Kuya Bal. Yan. So, pero wala ka talaga, no? Wala ka naman talaga galit kay Wala. Kuya Bal. Ano yung nag-udyok sa'yo? Na? Ano yung nag-udyok sa'yo o ano ba yung nag-post sa'yo na magdesisyon ka na mag-quit na sa pagiging isang kalinga? Pero bang... Kasi rin, una-una, alam naman natin lahat yan na ang kalinga po magulo na. Pangalawa, gusto kong makilala sa sarili ko. Kasi once na may napaviral ka ngayon, isa lang sasabihin nila dahil kalingap ka. Oo, ganun parang laging utang na loob mo. Kalingap. Oo. Halimbawa, may napatrending ka, hindi mo na mapapatrending yun dahil kay BSM at saka kung hindi ka dahil kalingap. Puro ganun. Kaya sabi ko, nag-decide ako, mas masarap tumayo sa sarili kong mga paa. Total, nangyari naman na parang nag-back to normal ulit tayo. Kasi nga, nalagasan, bumaba yung views. Kaya talagang parang nag-back to normal. Oo nga. Kasi nga, maraming nabawas ng mga subscribers. Okay lang yun. Kasi doon natin nalaman kung sino yung mga latak sa channel natin. Ako, totoo seryoso ako. Pinagtatawanan ako. Alam ko maraming tumatawa dyan na tumatawa dyan na nalalagasan tayo. Totoo hindi nila alam na kapag sila ang lalaking channel nila pero pag nag-uwian sa mga lugar nila, wala na rin yan. Nangaka rin. Ilan lang siguro ngayon na mga kalingap na umuwi na matataas pa rin yung views nila. Mga ilan. Pero kadalasan kasi talaga pagka umalis ka sa dahil, wala ka na rin views. Tsaka gusto namin kasi din makilala kami sa sarili naming kakayahan. Kasi bawat kibot na lang, din sinasabi nila, nakadepende kay Kuya Bal, nakasandal kay Kuya Bal. Sino ba yung mga vlogger na nakasandal kay Kuya Bal? Hindi naman kami yun. Ako halos 1 month lang akong nag-stay sa Lighthouse. Lagalag na ako sa Daet, mapupuntang Panganiban. Kasi totoo, dati pa lang may mga umahadlang na sa akin, katulad natatandaan nyo yung dating video ko kay Nanay Ninita na ang tataas ng views. Meron kasing mga kasamahan kami sa Unicap na kapag mataas yung views mo, parang sila, gigil. Hilahin ka pababa. Oo. Na-obserbahan ko na yan kasi ilang beses na nila ginawa sa akin yan. Tapos ayaw din nila. Ayaw din lahat ng kalingap. Hindi ko nila lahat pala. Ayaw din ng ibang kalingap na kapag na-trending mo siya sa video mo yung tao na yun kailangan siguro 2 o 3 beses stop ka na. Doon ako napuko. Sabi ko, na lang ako. Personal vlog. Ayoko na mag-vlog ng binablog ni Kuya Bal. Hindi na talaga, sabi ko. Siguro, magbablog ako pag sundot-sundot lang sa isang buwan, 1 beses, isang linggo, 2. Mga viral ni Kuya. Natatandaan mo yung kay Chona. Ako lang yung nag-vlog doon na umabot ng 130. 100 plus. Meron nag 100 pero mas mataas pa rin ako.
Tapos ayun hanggang sa yun na may nalaman ako na may nag-chat kay Gato ganyan na patigilin ako mag-vlog kay Chona. Kasi nga, Trending ka. trending ako. Hindi nila alam kasi, kahit sabihin nila, nakakarating sa akin. Kaya alam ko yung kung sino yung mga hindi talaga tunay na kaibigan dyan sa Unica. Pero kay Kuya Bal, wala akong masasabi. Wala namang, hindi ko sure na hindi siya galit sa akin. Ako, hindi ako galit sa kanya. Ewan ko siya kung galit siya sa akin. Kasi pagkausap niya naman ako, okay naman. Wala siyang pinapakita ng pangit. Tsaka yung yung dati rin pala, yung bagong dating ako. Kasi may nakapagsabi sa akin nun na bawal daw ako umakyat doon. Yung unang-una. Yung ginagawa pa yung second floor. Bawal daw ako umakyat. Utos daw ni Kuya Bal. Pero hindi nila alam. Ngayon ko lang i-reveal na bandang ulit tinanong ko pala si Kuya Bal. Yung sinabi niya nga, inutos niya yun. Hindi naman daw talaga. May gusto lang. May gusto lang. So, kilala mo na kung sino ka na nagsabi sa akin. Ay! Kaya napagtanto ko na talagang ayaw talaga nila ako sa Lighthouse. Sila. Kasi una ito, gusto-gusto na natin. Dito na tayo. Yung pagpunta pa lang nila Mel, Ray Shane, Sam Ashley, si Juan TV Vlog, sino to, Nelson PH, 8 sila nun eh. Si Kuya Mel, Ashley, Ray Shane, yun si ano pala, sino to, si Raymond Agos. Di ba kasama nila yan? Tapos si Juan TV, sino pa ba? Basta 8 sila nun. Si Maestro Manalo, si Nelson, yan. Totosin, yan eh. Talagang yan pa kung, ewan ko kung tanda pa nila, na halos hirap na hirap din sila makapunta sa diet. Marami po nagpipigil. Kasi yung tatlong Unicap doon na magkakaibigan talaga ay pinipigilan nila lahat ng pupunta doon. Kaya doon pa lang na-realize ko na sabi ko, wala pala talaga, hindi to solid. Wala na yung pagpunta ko pala dito sa Kalingap, wala na pala dito yung solid na wala na dito yung solid na samahan. Hindi katulad nung unang napapanood ko yung kayo-kayo. So, wala na rito, sabi ko, wala na, iba na pala itong napasuhan ko. Pero kung titignan sa mga vlogs nila, Oo, kung titignan ng sasaya, nagmamahalan, kala mo sino alagaan ng isa't isa. Pero kukunti lang yun. Siguro ako talaga, maasikaso ako sa mga kaibigan ko. Inaalala ko yan. Minsan tulungan o ganun. Pero sa totoo buhay niya, wala talaga. Meron nga dyan mag-i-intro eh. Kasabit yung bigas. Iikot, pagkat ng intro, papasa sa kasama. Makitang tao lang. Tapos may nagpintura pa nga eh. May nagpintura pa, tapos winisik-wisik sa Uy, paparating na si Kuya Bal. Dutut mo yung mo niya, wisik-wisik mo sa pantalon mo. Para ko nga rin na pintura ka. Niloloko niya ang sarili niya, diba? May mga ganun issue pala. Di ko ba alam. Grabe nga eh. Di ko alam yung mga ganun Hindi rin kasi. Kasi 1 month ka lang naman kasi. Hindi, tsaka hindi nila pinapakita sa alam mo kung bakit. Alam din nila na parehas tayo na real talk. Kasi kapag nalaman nila na ganun sila at nandun ka nung time na yon, baka nung magkasama tayo nung panahon na yon, sa balutan rin tayo ng gamit. Katulad ko. Oh, nung may naging kasagutan ako dun eh, umalis agad ako nun. Pagbalik, ang alis ko nun 30,000, 13,000 subscriber. Pa 15 pa lang ako nun. Pagbalik ko, na ako, 45. Viral ka na. Kay Tatay Rafael. Ka kasi nagsusolo vlog. Talagang solid yun. Kada upload, 200, 300, 100, 200K. Grabe talaga. Kaya isa rin yun sa gusto kong ibalik sa diet, si Tatay Rafael. Kaya sana, Tay, magpagaling ka dyan huwag kang magpakasakit kasi gusto ko maabutan pa kita dyan. Ayun. So, ayan po, narinig po natin yung mga sa loobin ni Jiggy Barra.
At ngayon, dahil sa wala ka na sa Kalingap, ano ba yung mga plano mo? Mayroon ba mga abangan, yung mga viewers mo? Yan, yung siyempre sa Trio Kuwela, yung mga challenge, kahit wala yun nga, sabi ko lagi, kahit kulang kami laging 3 o 4 nila Kuya Manuel, tuloy-tuloy pa rin yan. At, nga, may kung mga challenge na iisip, tapos pag nakompleto ko na yung gamit ko, yung mic nga, tapos yung wireless na mic, kasi yun talaga kailangan. Tapos yung GoPro nga, kasi itong cellphone ko, wala na talaga yan. Pang-edit na lang yan. Sayang nga, ang mahal pa naman. Pang-edit na lang. Kaya yun, na lang ang magiging dyan. GoPro. O baka naman po sa mga... Baka sabihin na lang Sana all! Sana all! Sakalan! Baka naman. Baka naman. Baka naman. Nakabwisit 27,000 lang po yun. Baka naman. Baka naman. Nakakaipon pa lang po akong 500. Panarit pala. Ang layo pa eh. No? Ilang buwan pa pupunuin. So ayan po, naliwanagan na siguro kayo. Alam, tutusin, wala talaga ako yung nanakit kay Kuya Bal. Pero sa mga Unicap na iba doon, meron talaga. At pinapasa Diyos ko na lang yun. Sigad na ang bahala sa kanila. Basta ako alam ko sa sarili ko na wala akong pinakitang pangit sa kanila. Yun. Mukha lang po niya ang pangit. Pero... So, paalam ka na. So ayan po mga kakwela, mga kalingap, mga kabiyaya. Yan po yung kanyang Busy to side. busy. Kanina pa naman yun eh. Oo nga eh. Kut-kut na lang kut-kut doon. Alam mo kung sino mga kaset yan? Yung mga angels niya na mga pangit. Bakit ka nakikialam ng chat ko? Yung mga angels niya na pangit. Oo, angels Yan yung po yun. Si Ayan po Jennifer yun, lang maganda sa angel niya. Uy, Taray. No. may nandun. Si Maymay, hindi ako nagaganda kay Maymay. Kay Maymay, alam niya yan. Walang maganda doon. Lahat. Sabi ni Rona, balingkinitan, sexy, Wow. Ito maganda. nga, Wow. balingkinitan at sexy, maganda ko. Wow. Puro babae nandun. Balingkinitan nga, tignan mo. Nawit bilbil. Balingkinitan. Baka binaling bilbil. Aray. So ayan po, maraming salamat po sa inyo. Ayan, sa patuloy na sumusuport sa Trio Kuwela. Sa yung link po na yan, sa mga channels po natin. Makikita nyo lang po yun sa description ni Che Guevara. At kami po ay lalayas na at anong oras na. Alas Hindi na 12 na tayo. po na madaling araw. Uy, Inabot na po kami dito ng alas 12. So asahan nyo po, siyempre tuloy-tuloy pa rin ang banding namin, kulitan, harutan, pani at kuwela. At siyempre hindi maalis po ang aming pamibigay ng ayuda. Ni Puta, Aeroplano Ingay. di pa rin mo eh. Ush, huwag muna, di ka pa tapos. Ay, nga pala. Tapusin mo muna. Bye-bye. Habulin ko lang aeroplano.